Sa lungsod ng Legazpi, isang Albay Central School sa pinakamalaking voting center sa lalawigan. Maaga pa lamang ay dinagsana ito ng mga botante. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, Provincial Election Supervisor ng nasabing opisina, pawang nagbukas naman sa tamang oras sa mga polling precincts. Bago pa magsimula ang botohan ngayong araw, nakaantabay na rin ang kanilang electoral board sa mga iba't ibang voting center. Alas 5 ng umaga nang magsimula ang special voting hours para sa mga piling sektor tulad ng senior citizens, PWDs at mga buntis. Alas 7 naman ng umaga nang simula ng regular voting hours. So, yung grabe pong influx ng early voting hours, marami po ang nag-avail na mga senior citizens. So nakita mo naman sobra mahaba pa rin ang pila at mga nakaupong senior citizen person with disability. Ang nakakaantala yung hindi po nila alam yung precinct number nila. So kailangan po nilang magpila pa at hanapin sa mga kanya-kanyang presinto yung pangalan nila. Isa sa mga bumoto dito ay si Albay Vice Gubernatorial Candidate Diday Co. Alas 10 ng umaga nang matapos siya sa pagboto. Ayon kay Diday, anuman ang maging resulta ng halalan, ipagpapatuloy nila ng kanyang grupo ang mithiing mas mapaunlad ang Albay at ang buhay ng kanilang mga kababayan. Siyempre, sana positive result. I think this time yung programs and plans namin talagang na-encompass ang bilog na sectors at aspeto na kaipuhan matutukan. Pinasalamatan din ni Diday ang kanyang mga taga-suporta na nagtiwala na magagampanan niya ang pagka-vice-gobernador at magdadala siya ng positibong pagbabago. I cannot thank them enough. Sobra po ang namamatian kong support na damang-dama ko po na pinahiling ninda. Whether positive or not ang results in favor of me, grateful po ako sa bilog na experience sa buong campaign, kaya salamatan po sa Gabos. Sa parehong paaralan din bumoto si Legazpi City Mayoral Candidate Hisham Ismail na mahigpit na katunggali ng dating alkalde ng lungsod na si Geraldine Rosal. Alas 7 ngayong gabi ng opisyal na magtapos ang halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.